We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babak Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Bang! Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos Marhay na Banggi, Bicolanda. Ayan, tuloy-tuloy ang matitinding labanan, matitinding sagupaan dito sa District 1 ng ating Day 16 ng inyong liga. Ako Bicol Cup Sorsogon, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. And again, pasalamat po tayo sa LGU ng Pilar sa pangunguna po ni Mayor Caroline C. Reyes at syempre pa kay Gob Boboy Hamor. Maraming salamat po. Ako si Kapa Morgan, kasama pa rin si Coach Paul Sepe. Magandang gabi once again, Coach Paul. Magandang gabi Kapa Morgan and magandang gabi po sa lahat ng manonood ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Again, two exciting teams again. Nandito Magallanes at Pilar. For Magallanes partner, still winless sa ating liga with 0-4 ang kanilang kartada. At sa kabila naman, itong mga taga-Pilar ay talagang makakabawi ba on that kanilang loss nung nakaraang outing nila. 2-1 ang kartada nitong mga taga-Pilar. Ito partner, napakadami ng taong naghihintay at wag na natin itong patagalin. At ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. Ayan, maraming salamat Mr. JB Salvidar. Eto na, tatalo na ang dalawang mama para sa first possession ng kanilang laban. Pilar, the home team against Magallanes, who's still looking for their first win. Samantala, Borbe launches a 3 early on at hindi umabot yun sa ring pero mananatili sa kanilang bola. Partner, anong nararamdaman mo sa larong ito? Yes, partner, ito. May bagong acquisition, partner. Itong mga taga-Pilar,
and the likes of Pete Andre Rito, partner. Oo. At talagang gustong bumawi nitong mga taga-Pilar because nga talagang medyo na-down sila nung talagang nung game nila against Kasiguran, partner. Oo. So that could have been an easy game for them, pero medyo inalat doon itong mga players, itong mga taga-Pilar. At again, ito namang mga taga-Magallanes, talagang naghahanap pa rin ng panalo dito. At on your screen is Pete Andre Rito. Kamsur Express, Yes. at off-season sila ngayon, kaya siguro nandito ngayon as an import para sa kupunan ng Pilar. Barreda, tuwa yan, at yan ang trabaho niya, ang tumira ng tres. Yes, partner. Ahero, tres din ang sinusubukan. At right now, napalakas yung pasa nitong si Joven Salvacion at muntik ko na namang malunok ang bola, partner. Oo, talagang papunta sa atin yung bola, partner. Ay, grabe. But again, that's a turnover on the part of Team Pilar, partner. Now, Barreda acting as the court general or the point guard for Magallanes. Apuyan na naman! Muntik na, malayo yun. Joven Salvacion. Ginugulo ni Ahero. Now it's Borbe. Borbe, binigay kay Rito sa ilalim. At nabitawan ang bola. At ayan na si Barreda, ang may tanga na ngayon para sa kupunan ng Magallanes. Challenging Tabuso. Binigay kay Ahero. Ahero fires from the baseline. And there you go. That's the first two-pointer for Magallanes. Yes, partner. Itong sabi nga natin, itong si Air Ahero. Talagang very steady din for Team Magallanes. Tumira si Borbe. Wala. Nagkaagawan doon sa rebound itong si Tabuso at itong si Montecalvo. And the ball will stay with the Pilar team. Sandrino mag-inbound. Binigay kay Joven Salvacion. Salvacion tumira ng tres. First three-pointer of Joven Salvacion. Long Or two that's yun. a long two, rather, for Joven Salvacion, partner. At ito, tumatakbo na si Joven Salvacion. Binigay kay Borbe sa kabila. Borbe na working his way. Binigay kay Rito. Rito now to Sandrino. To Salvacion, gets a little bump and misses. Hantik now. Muntik nang makawala yung bola sa kamay nitong si Barreda. Ayan na si Apuya. Pangatlong tira niya sa tres. Wala pa rin. Pero magaling talaga yan. Tumira ng 3 points. Ayan si Ahero. Hitting another one. Ito, sabi nga natin, piso-piso jump shot, partner. Mula dito kaya Alexis Ahero. So the first 4 points ay talagang mula dito kaya Ahero for Team Magallanes. And kapos yung tira ni Sandrino from the 3-point country. So good start on the part of Team Magallanes, partner. Tama. And the likes of Ahero also. Maganda yung last outing itong Magallanes kontra sa Sorsogon Yes, City, no? Sorsogon City, partner. Talagang nabigyan ng magandang laban itong mga taga-Sorsogon on that game. So far so good. Nag-improve naman talaga yung game nitong mga taga-Magallanes. And pansinin natin, partner, lahat po yan local player ng mga taga-Magallanes talaga. Oo, Wala tama. pong guest player or walang nakahalo dyan sa team na yan. In the meantime, Alexis Ahero wasn't aware of the shot clock. Kaya yun, inabutan sila ng 24-second shot clock violation. Mapupunta ang bola sa mga naka-green na mga taga-Pilar na in front of their home crowd right now na punong-puno dito sa Pilar Gymnasium. Borbe fakes a shot. Inilapit ang tira. Rito for the rebound at he gets fouled. At mayroon tayo, partner, na early report mula kay Miss Barbie Floriano. Barbie, ano bang balita dyan?
Magandang gabi muli mga kasurog. Coming from the bench of Team Pilar, I am Barbie Floriano, your courtside correspondent. During my pregame interview to Coach Edgar Makabuhay of Pilar, nabanggit niya sa akin na kailangan nilang bumawi ngayong gabi mula sa kanilang pagkatalo during their last game against Team Sorsogon. Kaya naman with their new import na si Rito, ay malakas ang kanilang kumpiyansa na lumaban at manalo tonight. Nakikita rin niyang advantage ng kanilang team ang height at physicality na makakapadali sa kanila para makapagbigay ng malakas na depensa. Ngunit bilog pa rin ang bola sa basketball kaya di pa rin sila nagpapakampante. Sa katunayan ay nagkaroon pa sila ng ensayo kagabi upang mabuild ang chemistry with their new import na si Rito at inaasahan niyang lahat ng kanilang players ay makapagbibigay ng kontribusyon sa kanilang laro tonight. Ito na muna ang latest mula sa courtside. Back to the panel. Yes, thank you so much, Miss Barbie Floriano. Now back in the ball game. At yung unang tira ni Pete Andre Rito, partner, medyo short on that pass galing kay Salvacion. Maalat dito mga taga Pilar, partner. Samantala ang mga taga Magallanes ay naka-score na naman dito, and that's Albert Hantik. Yes, first two-pointer of Albert Hantik. A good offensive rebound, partner, on his part. And ayun, still missing itong si Lloyd Jefferson Borbe from the three-point country. But the ball will go to, or will stay with Team Pilar sa ating pagbabalik after this timeout. Ayun, so bakit sa tingin mo, partner, mas nakakalamang ngayon ang mga taga Magallanes na kung ikukumpara with the height disparity, yes, and sa tingin natin sa experience, mas ma-experience itong mga taga Pilar. Pero sa ngayon, at the early goings of this ball game, sila yung humahabol. Yes, partner. Yeah, sabi nga yung energy kasi, partner, yung aggressiveness at the early stage ng ating laro is talagang very evident for Team Magallanes. No? Para sa akin, siguro naglalaro ito na walang ka-pressure, partner. Sabi nga natin, this is their last game, partner, dito sa ating liga. And still, kahit naghahanap pa rin sila ng panalo dito. But sabi mo din kanina, grabe yung improvement na nitong team na ito. Tama. So, coming on that Sorsogon game, also, pati dito, pagdating dito. So, yung kumpiyansa nakuha nila doon sa Sorsogon game kasi magandang pinakita nila. So, ngayon, wala, kumbaga, nating tulos kami. Nating tulos, oo. Kumbaga, kahit anong mangyari sa amin, i-enjoyin namin to, lalaroin namin. And part of that is that good start nila dito sa quarter na ito. Alam mo, kung mananalo sila dito sa Pilar, parang nanalo sila ng championship. So, ganoon siguro motivation nila. In the meantime, nakascore na mula sa ng 2 points itong si Rito. Although meron na siyang free throw kanina na isa, so meron siyang 3 sa kanyang record. Yes, partner. Ito dapat ang hanapin din nila nitong mga taga-Pilar. That's why you acquire a player like that na malaki para makatulong dun sa inside points mo. So yun ang hanapin nyo muna. Pag wala talaga, swing the ball and find the open man. So ito naman si Rito talagang maaasahan naman yan sa loob ng paint, partner. And of course, may tira din yan sa labas. So, kung mapapansin mo. Mayroong soft touch yan si Rito. He played, una ko siyang nakita sa Ako Bicol Cup Albay sa team ng Tiwi. Yes. And I think he also played for, anong team nga ba yun? He played for Kamsor Leg, partner. Kamsor Leg? He played for Team Baaw. Baaw. Oo, Team Baaw. Alam mo, pagka mga ganyan, tumitingin ako kay Carl Tutanyes kasi grabe yung memory niya. Parang mga 8 gig siguro. But again, partner, may report muna tayo mula kay Miss Danica Garcia. Danica, pasok. Thanks, Coach Paul. Mula sa sunod-sunod na talo ng Team Magallanes, hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang buong team para makabawi muli. Aniya ng Team Magallanes, coaches, kailangan lang nilang huwag kakalimutan na lalaban sila ng may puso. Ayon kay Coach Tupe, gawin na lamang na magandang experience ang pagsabak nila sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Aminado pa rin ang kupunan na no preparation sa mga ito dahil may mga klase at trabaho pa ang mga players nila. Kulang rin ang Magallanes ng 3 players. Ang kulang sa kanila ay ang 2 key players na sina Ana and Saba. That's the latest update dito sa courtside ng Team Magallanes. Back to you, Kapa Morgan and Coach Paul. Yan, maraming salamat Ms. Danica Garcia on that report. So may kulang din itong mga taga Magallanes of now. Pero
Grabe, yung killer instinct na ipinapakita nitong mga at ipinaparamdam nitong mga taga Magallanes kontra dito sa kanilang kalaban na Pilar. And kahit alam nila na wala na silang chance na makapunta pa sa semis, pero ang laruan nila parang pang championship. There you go. Nice boxing out on the part of Apuya. That's another miss on the part of Rito Partner on that free throw line. Dalawang miss John for Rito, so hindi niya nakapitalize yung free throw na iyon. And sayang yun. Nasa loob na itong bagong salta. Montecalvo against the much bigger Rito. Ang bibilis itong mga taga Magallanes, partner. Ayan na, si Cardel. Missing, pero nandun si Borbe to save the day. And listen to that crowd roar, partner. Grabe. Dito sa Pilar Gymnasium. Talagang grabe itong 6-man itong Pilar. And that's the first 2 points of Borbe sa ating laro. Tama. Grabe yung Look at that, partner. agawan ng rebound. Look at that rebound of the 3 guys mula dito sa Team Magallanes. Kala mo wala nang bukas, partner. Itong si Ahero and si Adino. Pati itong si Montecalvo. So, Rigel Adino will be shooting free throws. Pasok ang unang tira niya sa free throw line. Tied ball game tayo. 7-all ang score natin, mga kasurog. At mintis yung pangalawang tira nitong si Adino. Nakuha ang rebound ni Borbe. And right now, itong si Laiko ang may tanga ng bola. Cardel hits a 3! That's a nice one from Cardel. Russell Cardel, first 3-pointer. Montecalvo. Binangga itong si Rito. They need to shoot now. Apuya, wala. Ito na si Cardel. Borbe. And listen to this crowd dito sa loob ng Pilar Gymnasium. Nakakita ng foul doon at ang ating mga referee kay Cardel. Oo. That's the first foul of Russell Cardel. I think Borbe is going to dunk it kung walang Alexis Ahero doon na nakaabang. Yes, partner. Yun din ang nakikita ko doon sa mukha ni Lloyd Borbe kanina eh. Oo. But again, that's an easy 2 for Lloyd Borbe, partner. So, ang bilis. Ngayon, they're leading now by 5 points. Itong mga taga-Pilar. Adino. Shaking Milagrosa. To Ahero sa corner. Tumira ng 3. Wala. At ganun ka. Tingnan mo naman, partner, talaga yung energy. Nalusutan doon si Aquino for that rebound. And I think Aquino will be called for a foul. What an effort nitong si Dan Adino. Yes, partner. And you will see this all day, partner. Yung sinasabi ko nga talagang napakasisipag nitong mga player nitong Magallanes, partner. Tama. And now it's Puya. May taga na bola. Hindi pa siya nakakatira ng 3 dito. O nakakahit ng 3-point shot. Adino will drive. Gets blocked by Borbe. At ayan, naubusan na ng oras. Hindi niya nakita si Apuya na open sa wing for a possible 3-point play. Or 3-point shot rather. Borbe fires. Wala. Rebound Apuya. Apuya, ginugulo ng dalawa. Adino now has the ball. Binigay sa ilalim. Ahero gets fouled. So, mapupunta sa free throw line ngayon itong si Ahero. Yes, partner. Ito na nga, sabi. Talagang once na nakukuha nitong mga taga Magallanes ang bola, they are pushing that ball. Yun ang maganda. Talagang they are attacking the basket aggressively. Kahit medyo down na sila dito by 5 points. 5 points. 5 points. So, again,
magandang gesture pa rin yun for the players of Magallanes partners na hindi sila na-intimidate kahit malalaki itong mga taga-Pilar. Tama. Ganon katindi ang puso ng mga players na ito. So, Alexis Ahero, kahit pa paano na-shoot yung pangalawang tira niya sa free throw line. Mayroon na siyang 5 puntos dito sa ating laro, partner. Aquino to Cardel, balik kay Aquino. Aquino, shot fake. Balik kay Cardel sa corner. Pumeke, pumailalim. At yun, naagaw. Munti ka na yun na mapunta ang possession sa mga taga Magallanes. Pero itong si couldn't handle the ball well. Eldrin Andes. Aquino fires, hits a 3. So maganda yung unang tira ni Aquino dito. Laiko to Aquino. Shot fake. Crossing over. Lumapit ng konti. Nagkaagawan dito. Ayun, naagaw ni Ahero ang bola. After the miss, and Aquino gets Aquino fouls Ahero. Yes, second personal foul on Aquino, partner. So 15-8 po. Lamang dito ng 7 ang mga taga-Pilar at 1:30 remaining sa ating napakainit na first quarter. Pasok ang unang tira ni Alexis Ahero. Kanina nag-free throw na siya, na-split niya, hitting only 1. But right now, may pagkakataon siya na ma-perfect niya ang free throws. And siya pa nakakuha ng rebound. Sayang. Oo. Muntik nang maipasok niya yung putback. Cardel to Aquino. Aquino naghahanap ng open guy. Binigay kay Milagrosa. Milagrosa at the top of the key to Cardel. Cardel nakita sa ilalim. Itong si Sarion. At the ball went out of bounds. It will stay with Pilar at 14 seconds to shoot. At ito. Andito pala ating isa sa magagaling nating referee na si Bonanong. Si Junanong. Sa Majera. All the way from Mindoro. Oh, grabe. Kung saan-saan na napupunta yung referee na yan. Oh, look at that. Again, Mapupunta bola po ng mga taga Magallanes dito. At 6 lang ang inahabol nila dito with 53.2 seconds remaining sa ating first quarter. Low scoring, partner, kasi nakikita mo naman yung depensahan ng dalawang kupunan na ito, partner. Grabe, oo. Apuya, fires again, wala. Aquino now has the ball to Laiko. Laiko will go straight to the basket. Pero he was well defended. Milagrosa, tumira, wala. Good defense on the part of Magallanes. At ayun na naman, tumatakbo na naman ang mga taga Magallanes. Adino to Andes, losing the ball once again. Sayang yung opportunity. Alam mo kasi, partner, yung iniisip na ni Andes yung talagang ipasa dito kay Rigel Adino sa ilalim. Nakita niya na eh. Na nasa unahan na. Kaya lang wala pa yung bola. Alam niya na yung gagawin niya eh. Hindi nag-sync yung pagkakataon sa gusto niya mangyari. So, Laiko now. Merong offensive foul na nakita kay Sarion kontra dito kay Adino, kaya ang bola ay mapupunta sa mga taga Magallanes at 5.1 seconds natitira sa ating unang yugto. Offensive foul on the part of Sarion, partner, on that play. Ito na si Adino, dire-diretso at na-foul nitong si Aquino. Pangatlo na yan ni Aquino. At penalty na. So, 0.2 seconds po. At mag-free throw dito si Rigel Adino. Unang tira, hindi pumasok for Rigel Adino.
Pangalawang tira, titingnan natin. Ganun pa rin, same result, sayang. At yan po nagtatapos ang unang yugto ng ating dikdikang laban ng mga taga Magallanes kontra dito sa pinapaboran ng crowd dito sa Pilar Gymnasium na kupunan ng Pilar mismo. Yes, partner. So 9-15 ang ating score. 6 lang, partner, ang inahabol nitong mga taga Magallanes. As you can see the highlight, sabi nga natin, early pa lang nung first quarter talaga yung depensahan ng dalawang kupunan. Grabe. Kumbaga, gustong-gusto nitong dalawang kupunan na ito na talagang makabawi. At talagang itong mga taga Pilar dito, partner, is gigil makabawi kasi sabi nga natin, yung pagkatalo nila against Kasiguran, alam mo yung height disparity na nandun sa kanilang side eh. Malaki sila, but again, inunti-unti ng mga taga-Kasiguran yun na dun sa laban na iyon. Kaya gigil na makabawi itong mga taga-Pilar dito. Kasi may contention pa sila, partner, dito sa ating District 1, partner. So, again, ito na mga taga Magallanes talagang gusto nila na i-end din itong journey nila dito sa first AKB Sorsogon Cup na may panalo. Pero sa tingin ko, yung Pilar, although nandito na naman tayo sa height disparity, they've learned a lesson mula sa naging laban nila against Kasiguran na matatangkad nga sila pero tinalo sila ng mas maliliit. So ayaw nilang maulit yun dito sa koponan ng Magallanes or sa game nila against Magallanes. Carrascal. At ayan, mga bagong salta na ito na ipinasok nitong mga taga Magallanes. Loterinya to Taboso. Nice connection. The first 2 points of Taboso sa ating laro. Unang assist din ni Loterinya. Carrascal. Blocked. And scores pa rin. Matindi. First 2 points din ni Carrascal at talagang hindi siya nag-give up doon sa play na yun, partner. Although na-block siya, hindi siya pinanghinaan ng loob at kinuha pa rin yung bola na yun at naka-score. Joven Salvacion still scoreless dito sa game na to. At mapapansin mo, partner, 5 player ng Magallanes yung talagang bumax out at talagang nag-rebound doon, partner. Oo. Nice drop pass. Pero nahirapan doon itong si Hantik sa ilalim dahil dalawang malalaking mama ang tila ba mga building na nakatabi sa kanya. Tabuso. Kicks it out to Loterinya. Loterinya fires sa 3! Pasok yan! At nakisali na din ito si Loterinya sa scoring. 3 points for Loterinya coming off the bench, partner. So meron ng 9 na puntos itong mga taga-Pilar. Substitution for Magallanes. Papasok muli itong si Montecalvo replacing Adino. Tabuso, tuloy-tuloy niya, binigay sa poste kay Rito. Rito na, ginugulo ni Adino. And merong foul na nakita ang referee. Muntik na maagaw. Tabuso now. Torito. Rito. Fakes. Binalik kay Tabuso. Tumira. Umiscore. That's the 4th point of Joshua Tabuso sa ating laro. At magandang find yun from Rito to Tabuso, partner. Oo, grabe ng depensa dito ng mga taga-Pilar. So, Magallanes is getting a dose of his own medicine dito. Pero, oy! Inikutan lang doon si Rito. Ditong si Hantik. 4 points mula dito kay Albert Hantik. So 13-22. 7 minutes and 20 seconds remaining sa ating second quarter.
Rito, binigay kay Gibaw. To Tabuso. Launches a 3. Rebound ni Hantik. And Hantik na, may tanga ng bola. Oy, mali yung napasahan. Ang napasahan niya ay si Tabuso. Tabuso na, iniintay yung kanyang mga kampe. Loterinya to Gibaw sa corner. Balik kay Loterinya ang bola against Carrascal. Tumira na naman ang 3. Wala, na-rebound itong si Montecalvo. Montecalvo na tumatakbo against 3 men in green. Challenge talaga yon. At ayan, for the second time around, pasok at may pa-end 1 pa. Grabe. Talagang napakasisipag nito ang mga taga Magallanes, partner. Talagang never giving up on every play. Grabe. Ibang nakain itong si Montecalvo, partner. Kung tayo ay anong kinain natin? Ano yun, Iris? Tapsilog. Tapsilog yung kinain natin. Sarap. Salamat kay Job. Grabe, kontento na naman kami ngayong gabi. Pero mukhang iba yung nakain talaga nitong si Montecalvo. Sa larong ito, imagine na challenge mo yung tatlong malalaking mama ng Pilar. Right now, it's Joven, still scoreless. Montecalvo, that's Tabuso. Missing from the 3-point country. Now it's Carrascal with the ball. Nakita si Hantik. Hantik umikot na naman. Pero he was blocked. Big block mula kay Joven Salvacion. And there you go. Loterinya for the finish. 5 points itong si Mark Loterinya sa ating laro. At again, turnover on the part of Magallanes. Hindi na-control ni Lopez yung pasa nito ni Carrascal. Tama. Now Loterinya. Binigay kay Rito ang bola. Balik kay Rito. Now to Fajardo. Sa low post. Loterinya will fire. And miss. Carrascal, may tanga ng bola against Tabuso. Inaabangan pa rin siya ni Tabuso. Binigay kay Lopez. Lopez for a floater. Wala. Rebound Rito. Binigay kay Fajardo. Fajardo to Tabuso. Tabuso now against Carrascal. Oy, Loterinya ang umiscore against Adino. That's the 7th point itong si Mark Loterinya. And good unselfish play on the part of Tabuso. So 10 na ang kalamangan, partner, 26-16, pero binawi naman kaagad nitong si Carrascal. Balik sa 8 ang hinahabol itong mga taga Magallanes. At itong si Carrascal ay mayroon ng 4 na puntos dito sa ating laro, partner. Tama. Loterinya, Tabuso, balik kay Rito, nabitawan ang bola after that pass from Fajardo. Nagkahabulan, nakuha ni Loterinya ang bola, binigay kay Joven Salvacion. Salvacion now to Tabuso. Tabuso will fire and miss. Ito na si Montecalvo. Binigay kay Carrascal. RG Carrascal, balik kay Montecalvo. Sabi niya, sandali, wala pa yung mga kampi natin. Ayan na si Antique, challenging Joven Salvacion, and he's ready for that. At ayun, Loterinya. So far, si Loterinya ngayon ang leading scorer ng Pilar. Coming off the bench, partner. 9 tama. points itong si Loterinya dito. May laro naman talaga niya at si Sir. Mayroon yan. The meantime, ayan, mayroong foul. Dito na nafe-feel nung nararamdaman na dito ng mga taga Magallanes yung height disparity o yung height advantage nitong mga taga Pilar. Ayan, partner, talagang ito ba, ang labanan dito is yung talagang conditioning, partner, nitong mga players. Kasi nga, sabi nga natin, at the early stage ng ating laro, first quarter pa lang, talagang tao na ang pinapakitang depensa nitong mga taga Pilar dito. Ang tanong dito kung tatagal ba ito mga taga Magallanes dito sa larong ito, partner. At again, hindi mo rin talaga matatawaran yung sipag nitong mga taga Magallanes, partner. In terms of every play, every possession, talagang parang well-earned possession palagi, partner, for them.
itong nangyayari dito. But again, 10 lang to, partner. This is a low scoring ball game, 3 minutes and 42 seconds. Kayang-kaya ito for Team Magallanes. Yun lang. Pero they are keep on challenging talaga itong mga taga-Pilar kahit alam nila matatangkad, partner. Tama. They need to keep that heart dito sa game na ito. Tinawagan ng traveling doon si Barreda. Oo. Now, Tabuso bringing the ball down for Pilar. Binigay kay Salvacion. And still can't hit. Luterinia lets it fly. Wala. We have a report now from Miss Danica Garcia. Danica, pasok. Hanggat tumatakbo pa ang oras, pipilitin nilang makipagbakbakan kontra sa kupunan ng Pilar. Sa kanilang muling pagsabak ngayong second quarter, nagbigay ng diskarte si Coach Tupe sa kanyang mga players na magpalit-palitan muna ng posisyon ang kanyang mga players inside the court. They need to execute this inside the court daw, coaches, for them to explore what techniques and strategies ang pwede pa nilang maipakita ngayong gabi kontra sa kupunan ng Team Pilar na isa sa mabibigat din na teams dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Isa sa mga nagiging problema kasi daw ng grupo ang pag-opensa at depensa, kung kaya madalas naaagaw pa rin ang bola sa kanila. Let's see kung makakabol pa sila sa panlalamang ng kabilang kupunan, which is ang Team Pilar. Yan lamang ang latest update dito sa courtside ng Team Magallanes. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Danica Garcia. Yes, partner. Sabi nga ni Danica, talagang medyo pinagpapalit-palit ito ni Coach Tope dito ng Team Magallanes. So, kumbaga, all switches lang siguro ang ginagawa niya dito pag sa depensa. Kahit na sino humabol, okay lang. Tingnan natin kung sino ang talagang mag-step up sa kanila, partner. Tama. At kailangan na, kasi double effort sila eh. In the meantime, Ahero misses from a 3-point country. Merong second chance opportunity, even third, pero hindi naipasok ni Barreda at ni Hantik. Pero naagaw ngayon ni Lopez ang bola, and Lopez gets fouled. And there you go, it's just an 8-point lead here. At 2 minutes and 31 seconds ang nalalabi po sa ating pangalawang yugto. Kung mapapansin mo, hindi masyadong nakakalayo, partner, itong mga taga-Pilar dito. So talagang grabe ang pinapakitang puso at grabe ang pinapakitang sipag nitong mga taga Magallanes. That's why hindi masyado makalayo itong mga taga Pilar dito sa ating game. Tama. And isa pa sa tingin ko na kung pumutok na itong Apuya with those 3-point bombs na usually nilolaunch niya sa mga laro, I think makakahabol ito mga taga Magallanes dito. Yes, partner. So far, itong si Apuya, wala pa rin naibubuslo at anim na tira, partner, wala pang pumapasok dito kay Roel Apuya. And ganoon din sa kabilang banda, itong si Joven Salvacion ay meron pa lamang na 2 puntos. So very unusual yan for Joven Salvacion. And Borbe missing on that one. Apuya now, may tanga na bola. Binigay kay Hantik. Hantik, dumidire-diretso, but gets fouled by Fajardo, or gets blocked by Fajardo rather. Balik kay Barreda, mula kay Lopez. To Ahero from the corner, wala. Kapos na kapos yung tirang yon. Now it's Joven Salvacion. Binigay kay Sandrino. Sandrino, wala. And yung follow-up shot ni Borbe ay wala din. But the ball will go still with Pilar. So that's a foul on Alexis Ahero. Time out muna dito, partner, itong mga taga-Pilar. Oo. To talk things over kasi sabi nga natin hindi sila makalayo dito, partner. Kailangan nilang magbigay dito ng statement. Oo. Kasi kung mapapansin mo, ang kalaban nila sunod, partner, isa is marigaling din na team. Which is Castilla, Team partner. Castilla na uhaw din that's sa panalo. That's the last assignment of Team Pilar dito. At kung maipanalo nila itong parehong larong ito, partner, ay malaki ang tsansa nila na makapasok sa Final Four natin. Oo. Yan ang mission ngayon ng mga taga-Pilar is to win every game. Yung dalawa pa nilang natitirang laro, ito nga, na humahad lang pa sila sa kanila na Magallanes, and of course
their battle will against Castilla ahead. Borbe, on your screen, Lloyd Borbe, 5 points na sa ating laro. Make that 5 points. Still 5 points kasi hindi niya naipasok yung pangalawang tira sa free throw. Naagawan ngayon si Salvacion. Itong si Apuya pero hindi niya na-convert. Still maalat dito, partner. Ito si Joven Salvacion. Tama. Na hindi na nasundan yung kanyang long 2 kaninang first quarter. Oo. Barreda! Ang ganda ng lusot! That's a spectacular move from this guy wearing jersey number 19, Barreda. At 5 na lang ang hinahabol, partner. Itong mga taga-Magallanes dito. Ganun kabilis ang mga pangyayari dito. Or make that 7, partner. Kala ko, hindi pa na idadagdag yung 2 points. Tama. Dito ni Barreda. So, Pilar Small, Borbe. Ginugulo ni Barreda. Binigay kay Milagrosa. Milagrosa na, nakita naman si Laiko. At ang tumira doon ay si Sandrino. The ball will go now with Magallanes. So tuwang-tuwa dito yung mga spectators natin, yung malalapit sa sideline. Muntik na silang tamaan doon. Barreda now. Binigay kay Ahero. Hindi pa rin kumukonekta mula sa 3 itong si Ahero. Pero meron siyang mga open looks. Milagrosa. Nakagaw ang bola sa kanya or nagkamali yung kanyang pasa. Now it's Barreda challenging Borbe. Pero he caught traveling by our referee. Ganda na naman ng pump fake yun, partner. Talagang na-fake at lumipad doon si Lloyd Borbe. Tama. But again, traveling yun for RV Barreda. Borbe making another 2 points for Pilar with that shifty move. So 10 seconds. Nice pass. But the shot, hindi pwedeng maitira dahil grabe yung nakaabang ng mga malalaking mama ng Pilar. At yan po, nagtatapos ang ating unang first 2 quarters ng larong ito. Ang matinding bakbakan ng mga taga-Magallanes na mayroong score na 22, samantalang ang Pilar ay mayroong 31, kaya nakakalamang sila dito ng 9 na puntos. At kami po ay mag-halftime break din muna nitong kasama ko na si Coach Paul Sepe, at kami po ay magbabalik maya-maya. Abangan nyo ang pagpapatuloy ng larong ito dito sa loob mismo ng Pilar Gymnasium. Ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay atid sa inyo ni Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List katabang na nasurog pa. Masarap
ng Ako Bicol Cup Sorsogon. My capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Bahala na kayo. Yan for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence ng tempat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road,
nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building. Muraguis Elementary School, Multipurpose Building. San Roque, Multipurpose Building. Buena Vista, Multipurpose Building. Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hawak na ni Paul Lee ang course ng Ako Bicol Cup. Sorsogon! My capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay
nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga ka-team po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Bob of Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Baba, fourth play. Martin for Bob of Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Fourth play. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ayan, yours truly, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe ay nagbabalik. Pero bago natin balikan yung umaatikabong bakbakan dito sa loob ng Pilar Gymnasium sa laban ng Magallanes at ng home team Pilar, pasadahan muna natin yung team statistics. Yes, partner. Ito, for both teams, halftime statistics natin. Bench scoring, talagang lumamang dito ang mga taga-Pilar, partner. Courtesy of Mark Loterenia, partner, with 15 points and 5 points lang dito sa Magallanes. Points in the paint, partner, medyo dikit kasi nga mostly naman nakukuha naman ng mga taga-Magallanes yung points nila inside the paint. 12 to 16. Turnovers, ito, partner, medyo pinatay dito ang Magallanes, partner. 13 turnovers kontra sa siyam lang na turnover nitong mga taga-Pilar. That's why itong pass break points lamang dito ang mga taga-Pilar, partner, with 8 and 2. And second chance points, medyo lamang dito itong mga taga-Magallanes. Sabi ko kanina sa iyo, partner, talagang very masipag at talagang porsigido itong mga taga-Magallanes dito in terms of second chance points doon sa kanilang basket. And again, ito lang pansinin ko, partner, before we start. Itong 3-point shooting, partner, 14 ang pinukol nitong Magallanes at wala pang pumapasok. Imagine kung 10 o 5 lang ang pumasok dito, partner. Talagang maiiba yung complexion ng laro. Kasi sabi nga natin, inahabol lang nila, I think, 8 points lang dito sa ating laro. But again, ito ang titingnan natin numbers sa pagpapatuloy ng ating laro comes the second half, partner. Okay, and yun, sige. Gaya nga ng nasabi ko kanina, kung maipapasok ni Apuya yung kanyang mga 3-point shots, ay maiiba yung complexion ng laro. Imagine mo, partner, 14 attempts on that Rainbow Country. Ni isa wala man lang pumasok. Sabi nga natin, kung 5 man lang ang pumasok doon, partner, baka lamang pa itong mga taga-Magallanes dito sa ating laro. Tama. So let's see kung suswertihin na itong mga taga-Magallanes at makakapukol na ng mga puntos mula sa 3-point territory. Tabuso, Sandrino to Aquino. Balik kay Sandrino ang bola dahil heavily defended doon si Aquino. At ayan, muntik ng maagaw ang bola kay Borbe. Maganda yung tira ni Borbe, but hindi naka-score doon itong isa sa mga scorer ng Pilar. Uy, grabe. Huli, pero tumama din yung katawan itong si Tabuso. Kaya ayun, Ahero will be shooting 2 free throws here. So ito ba isang importante dito sa mga taga-Magallanes na every time na mapupunta sila sa free throw or mabibigyan sila ng pagkakataon sa free throw line, ay kailangan maipasok nila. Yes, partner. Yun, naipasok nga ni Alexis Ahero yung unang tira niya sa free throw. So 33.3% sa kanilang free throw nung nakaraang half itong mga taga
Magallanes dito. But again, mintis yung ikalawa, partner. Oo, and now Laiko with the ball for Pilar. Directing the play. And sinet up si Borbe for a 3-point shot. At Borbe was fouled there, so he will trip to the line and shoot 3 free throws. Si Ahero naman yung naka-foul sa kanya dito. That's a third foul on Alexis Ahero, partner, dito sa ating laro. So, medyo dapat mag-ingat siya dito, partner. So, pasok yung unang tira ni Borbe. So, mayroon na siyang 8 points dito sa ating laro. Lord Jefferson Borbe. Mintis yung pangalawa. At meron pang isa. Gusto na sanang mag-rebound doon ni Alexis Ahero. So, isa din itong talagang suki natin dito, si Lloyd Borbe sa Ako Bicol Cup, partner. Tama, galing lang siya sa Catanduanes. Bareda. Ginulo ni Aquino kaya hindi siya nakaporma doon. Ahero to Adimo and Apuya. Hindi pa rin nakakabuslo ng 3-point shot itong si Apuya dito. Pero si Ahero susubukan, wala pa din. Rito for the big rebound. So this is na mintis na, partner, sa 3-point country itong mga taga Magallanes. Good block on the part of Ahero. So tingnan natin kung anong gagawin niya dito. Medyo naging fancy yung passing ni Ahero dito. Kala ko didiretso na niya eh. At again, pinasa pa. But again, 8 minutes 36 seconds po. Lamang lang ng 10 itong mga taga Pilar dito. At ayun na, agaw ni Sandrino. Mabilis na tumatakbo na. Foot race. The ball went out of bounds and will stay with the Pilar team. At medyo natahimik dito itong mga crowd natin kasi wala masyadong aksyon dito sa pagsisimula ng ating third quarter, partner. Hindi pa rin sila nakamove on doon sa mga kiss cam na mga pangyayari kanina sa halftime. And Aquino fouls Barrera. Or Barreda rather. Substitution, ipapasok si Salvacion for Aquino. That's a fourth personal foul on Michael Aquino sa ating laro. As we see Barreda hitting the first one. RB Barreda. Pasok yung unang free throw, partner, at mayroon na siyang 5 puntos dito sa ating game. 9-point lead for Pilar. Campos, yung pangalawang tira. Ito na si Laiko. Will set the team for... he sets himself with a 3-point bomb. Grabe. Kevin Laiko, first 3-pointer sa ating game for him. 3 points ito, Kevin Laiko. Ito ang inaabangan natin. Yon! Finally, nabutas na ang ring for a 3-point shot for Apuya, ang gunner nitong mga taga Magallanes. So 1 out of 17, partner, itong mga taga Magallanes sa 3-point country. And Salvacion still struggling offensively. And I think the ball will stay with Magallanes, tama ba? Pilar, partner. Pilar rather. Last touch ng mga taga Magallanes. So, yan na, yung inbound pass ni Borbe to Laiko. Will try again, pero this time malayo sa piling yung kanyang tira. Ito na ngayon ang mga taga Magallanes getting ready for another offensive attack dito sa larong ito. Barreda. And down below, Salvacion gets himself caught in the act of fouling itong si, I think si Adino, yung... that's a foul on Salvacion, partner. Oo, tama nga. Si Salvacion, fouling Adino. Nice pass. But the shot. But Adino keeps it alive for Magallanes. Pero hirap sila sa depensa at may kahit paano, kahit nahirapan sila, nakasungkit naman ng foul dito kay Laiko. It's another foul on the part of Team Pilar, Kevin Laiko.
Warning for penalty na itong mga taga Pilar at may 7 minutes pa, partner. Nakatingnan mo naman, partner, talagang every time na may tumira, talagang hindi nag-give up itong mga taga Magallanes at talagang they are crashing the board, partner. Tama. Nice pass. Pero talagang iba ang matangkad sa ganung mga eksena. Borbe now. And what a finish for Lloyd Jefferson Borbe. Gandang Pinoy step coming from Lloyd Borbe. It's a backing violation. That's 11 point nito ni Borbe sa ating laro. Okay, and still, this is a hot game. 38-27. Labing isa po ang kalamangan ng mga taga-Pilar dito kontra sa Magallanes. Borbe. Walang clear shot. Binigay kay Sandrino. Ayan, open na open for 3 pero mentes yung kanyang tira. Again, balik sa Magallanes ang bola. So ito, struggling din ito, partner. Si Mark Sandrino dito. Oo. At wala pa siyang na... isa pa lang ang kanyang naibubuslo sa 3 points, partner. Agaw ni Borbe. At ito na, tumatakbo. Gets a bounce. And the glass is very instrumental on that finish by Borbe. Apuya now. May tanga ng bola. Pinasa sa kanyang kakampi si Barreda. Alahoy na tira. Wala. Borbe for the rebound. Kicks it out. Or that's a long pass for Sandrino sana. And again, speaking of Sandrino, wala pa rin pala siyang naibubuslong 3 points dito, partner. Talagang struggling to. Kahit nung nakaraang laro nila, medyo nag-struggle to si Mark Sandrino doon sa game nila against sa Castilla. So wala pa rin siyang puntos? Wala pa. Oh. And finally, Joven Salvacion stopping the drought for himself. At ayan, meron na siyang 2 puntos, 4 na puntos dito. Oo, partner. Struggling din itong si Joven Salvacion sa opensa nila. Adino, binigay kay Apuya. Wala. Medyo off talaga. Laiko. To Cardel. Cardel, pump fake. Nabitawan ng bola. The ball will go with Magallanes. Yes, talagang medyo inaalat dito, partner, itong si Ruel Apuya, partner. Sabi nga natin, 18 3 points na ang binibitawan itong mga taga Magallanes at isa pa lang ang kanilang naipapasok. Oo. Yan, buntik na naman tayong tamaan dito ng bola. 5:07 natitira po sa ating third quarter. 42-27. Ayan na, battling for the ball. Itong si Hantik against Salvacion. It's Pilar's basketball now. Again, nandito po tayo sa kanilang home court. The Pilar Gymnasium dito sa magandang bayan ng Pilar. Again, sa pangunguna ni Mayor Mayor Carolyn C. Reyes. Barreda. Naagawan ng bola. Ito na si Laiko. Salvacion. Salvacion tumira ng 3. Wala pa rin. Rebound Barreda. Binigay kay Adimo. Adimo na to Apuya. Balik kay Adimo. Sayang. Dapat sa tingin ko dapat mas maganda lang itineretso na lang ni Adimo yon. But nag-hesitate siya eh. Grabe, that's another turnover sana. Buti na lang natapik nitong mga taga-Pilar at balik sa kanila ang bola, partner. Yung spacing napakaliit on that kind of pass, partner. Kala ko nga pupunta ng corner itong si Apuya doon para na naman sa isang 3 points, but he opt to pass na lang. Beautiful move. Attacking the basket. Itong si Cardel. Parang kahawig niya si Fulgar. Rodney Fulgar ng Barcelona. Russell Cardel. So 5 points dito. Again, starting to pick up na, partner, yung game nitong mga taga-Pilar dito. At unti-unti na silang lumalayo.
dito sa Magallanes. Kanina medyo nahihirapan sila. Ito, siguro may konting pagod na rin on the part of Magallanes kasi grabe talagang pinapakitang sipag at aggressiveness nito kaninang first half. Kasi grabe, halos man-to-man defense yung binibigay nila. And so as Pilar, kaya talagang na-exhaust sila ng mga matindi. And ayan, Cardel. That's the second triple. Itong si Cardel. Ipapasok dito si Milagrosa para dito kay Rito. Andes. Gusto sanang ipasa pero malaki ang nasa harapan niya. Si Joven Salvacion. Laiko gets fouled. Again, ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. And shout out sa ating mga bossing. Ayan, also kay Kong Jill Bongalon na laging nanonood sa atin. Maraming salamat po, Kong Jill Bongalon. And of course, our Commissioner Lloyd Rivera. At siyempre pa sa kanyang kapatid na si Boss Ino at mga kasama sa Ako Bicol Cup Committee. Magandang gabi po sa inyo. And also, our boss sa IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, kay Ma'am Russell Oreta. At ang ating operations manager na si RJ Edosma. Sir, magandang gabi po. Magandang gabi po. At again, naka 3 points na partner. Itong si Cardel. So, 11 points na. At binawi naman ni Andes, partner, sa kabila. Binawi naman kaagad itong si Andes. Ang 3-point shot na yon. And that's the only second 3-point shot made by Magallanes, partner, on this game. So 20 big points ang nahabol yan, Milagrosa. May pa N1 doon, itong si Aldrin Milagrosa. Maganda yung pasa na naibigay kay Aldrin Milagrosa. Coming from Cardel, partner, na maganda pinapakita off the bench. 11 points na yan si Cardel, partner, dito sa ating laro. At timeout dito ang mga taga Magallanes. Kasi nga ito, sabi ko nga, nagsisimula nang lumayo itong mga taga-Pilar dito, partner. Do you think itong mga taga-Magallanes nagsoslow down? Yes, ako makikita mo, partner, hindi na katulad nung first half yung kanilang intensity in terms of defense. But yung in terms naman of rebounding, nandun pa rin pa. Again, hindi mo matatawaran yan kung hindi mo din i-convert into points, partner. Tama. Kasi yun nga, every time they have the opportunity, kung hindi miss shot, block shot, or turnover yung nangyayari, partner. So again, sabi mo nga, talagang makikita mo talaga yung height disparity dito sa dalawang koponan na ito. So when it comes to height advantage, talagang malayo itong lamang ng mga taga-Pilar. Kaya hirap ang mga taga-Magallanes for a finish. Although talagang kung sa hustle wala tayong saludo tayo sa hustle nitong mga taga-Magallanes. They're battling for every possession, every opportunity, and mapa-defense man or offense. Adino misfires. Loterinya now. Bagong salta din mula sa bench. Maganda na naman sana yung pasa kay Aldrin Milagrosa. Ito na si Montecalvo against Salvacion. At mukhang nasaktan doon si Salvacion ng konti. Medyo shaken doon, partner, si Salvacion. I think he sprained his ankle, partner. Salvacion still in pain dahil doon sa last sequence na kung saan bumangga or binump siya nitong si Montecalvo. That last play, offensive play for Magallanes. At being attended now by the coaches and
teammates and also our medical team. But Mintes, yung unang free throw nito ni Alexis Ahero. Oo. Still in pain itong si Joven Salvacion. Hoping na makaka-recover naman kaagad siya dito sa injury na ito. Talagang nasaktan doon si Joven, partner. Oo. So balik tayo sa laro. Ayan, pasok yung pangalawang tira nitong si Alexis Ahero. Loterinya now bringing the ball down for Pilar. Ito. Pinasok na din, partner, itong si Sarion dito sa ating laro. And also itong si Fajardo for team Pilar, at pinasok na din ulit itong si Mark Loterinya na kanina talaga mainit, partner, pagpasok off the bench. Tama. And let's see kung nandun pa rin yung fire. Yung init na yan. Now that his team is leading by 21 big points. 56.4 ang nalalabi po sa ating third quarter. Montecalvo is on the line para sa free throws. Unang tira, hindi pumasok. Still struggling itong mga taga Magallanes sa free throw line, partner. So mayroon silang 33.3% sa kanilang free throw average dito sa ating game. At yun, dalawang mintes, sayang. Adino finds Alexis Ahero at the top of the key. Apuya fires, and talagang nag-struggle nito si Apuya dito ng sobra-sobra. Isa pa lamang ang naibubuslo niya mula sa 3-point country. Yes, partner. At dalawa lang silang player na nakapagtala ng 3-point dito. Itong si Andes at itong si Apuya, partner. Natig-isa pareho. So I think that's the 16 or 17 miss on the 3-point country nitong mga taga Magallanes, partner. Itong tira ni Apuya. Tama. Gandang finish para kay Adino from Montecalvo. That's only the third point of Rigel Adino, partner, dito sa ating laro, no? Medyo inaalat din ito si Adino at hindi naman makontrol ni Andes yung bola doon. Sana that could have been a steal, and tumatakbo na itong si Rigel Adino sa kabila, partner. Milagrosa picks it out to Sarion, and Milagrosa balik sa kanya from Sarion, and he scored once again. Yan na yung pang-apat na puntos ni Aldrin Milagrosa dito sa larong ito. Montecalvo, short. At short din ang kung naipasok ngayon. Mag-short din yun para sa ating pagtatapos ng ating third quarter dito sa ating aksyon sa loob ng Cutiao Gymnasium. 54-33 ang score po natin, mga kasurog. Yes, 21-point lead, partner, ang ini-enjoy nitong mga taga-Pilar dito pagpasok ng ating fourth quarter. So tingnan natin itong mga highlights. Lloyd Borbe talagang muscling his way also. Itong si Salvacion, but again nasaktan siya dito sa third quarter. Ito si Cardel, maganda din ang pinakita pagpasok, partner. Tama. Itong si Cardel, 11 points na dito sa ating laro with 3 3-pointers for team Pilar, courtesy of Russell Cardel. Hitting those 3-point shots and dishing those crispy assists. At ayan, sa later part ng third quarter, na-spray nitong si Joven Salvacion. At ito, tingnan natin ang mga leading scorer natin, partner. For team Magallanes, we have Alexis Ahero with 8 points, at sa kabila, itong si Lloyd Borbe with 13 points, partner. Oo.
Sandrino to Borbe. Balik kay Sandrino. Nag-isip ng tres at umalog ang bola. Hindi pa rin nakaka-connecta. Ito si Sandrino from the 3-point country also. Barreda steps back for 3. Wala. And maganda yung save na yun ni Carrascal doon. But the referee says dito sa may baseline, it's going to be Pilar's basketball. Lloyd Jefferson Borbe, may tangan ng bola. Tabuso. Borbe now. Balik kay Tabuso. Borbe, tumira ng 3. Pasok yan! 16 points itong si Lloyd Borbe dito sa ating game. Talagang he continues to score, partner. Bumabawi siya dito kasi nung last game niya, medyo maalat siya, partner. Itong si Lloyd Borbe. Oo. And there you go. That's a nice and easy finish for Tabuso. That's the 6th score dito ni Tabuso sa ating laro. Again, wala pa rin sagot itong mga taga-Magallanes dito. Ayan, narinig ka ni Barreda. Oo. That's the third triple of Team Magallanes courtesy of RB Barreda. Na mayroon na ding 8 points dito sa ating laro. Naagaw ni Montecalvo ang pasa na yon. And dire-diretso with a 2. So time out ang mga taga-Pilar ngayon. Dahil nagkaroon ng mini run itong mga taga-Magallanes. Yes, that's 5-0 run on the part of Team Magallanes. At may report tayo mula kay Miss Mabel Echugoyen sa nangyari kay Joven Salvacion, partner. Mabel, ano bang nangyari kay Joven? Kapa Morgan and Coach Paul, natapilok nga kanina si Joven Salvacion ng Team Pilar sa laro nila dahilan para mamaga ang kanyang kaliwang paa na agad namang sinaklolohan ng ating medics. Ayon kay Salvacion, hindi na niya kayang maglaro pa at ipapahinga niya na lamang ito. Sinangayunan naman siya ng kanilang coach dahil kaya naman na umano nila ang natitirang mga segundo at oras ng kanilang laro kontra sa Team Magallanes. And that's the latest dito sa courtside na Team Pilar. Back to the panel. Thank you so much, Miss Mabel Echigoyen. We continue with the action. Now it's Carrascal against Lloyd Jefferson Borbe. Barreda for the rebound was blocked. Not in my face, sabi ni Pete Rito. That's a good block. Talagang inaabangan yun ni Andre sa tira na yun, partner. Adibo and a floater, wala. Rebound, Sandrino. Naagaw ni Barreda. Barreda trying to have an open teammate sa my paint pero walang nag-cut. Walang maayos na pasa ang nangyari pero mananatili sa kanila ang bola. Montecalvo using the board and getting the foul from, I guess it's Pete Rito. Yes, partner. That's the second personal foul of Pete Rito. But again, medyo struggling din siya dito. Mayroon lang siyang 3 puntos and that 3 points, partner, is nung first quarter pa. Oo. At hindi pa dito nakakapag-contribute ng points itong si Pete Rito dito sa ating laro. Oo, dito sa second half. At ito, partner, si Ate Jody, pa-shoutout daw kay Lieutenant Ryan Carranza of Philippine Navy and also PO3 Giancarlo Binaobra of Philippine Coast Guard. Hello po sa inyo. Lieutenant Ryan Carranza of Philippine Navy and PO3 Giancarlo Binaobra of Philippine Coast Guard. Yan, maraming salamat po sa panonood and sana nag-enjoy po kayo. Aldrin will travel because of that. Good defense on the part of Montecalvo, partner. But again, ito, 19 points pa rin, partner. Ang inahabol dito ng mga taga-Magallanes with 6 minutes and 45 seconds remaining sa ating game. Tama. And Barreda now with the ball to Montecalvo. Montecalvo
Talagang pipilit siya papasok. Pero nandun yung malalaking mama ng Pilar. And Animo gets fouled. And I guess it's P3 once again was called for the foul. Tatlo yun mula dito kay P3. And still missing itong mga taga Magallanes sa kanilang free throw line. Again, 35% free throw shooting sa nakaraang tatlong quarter partner itong mga taga Magallanes. Tama, pero meron pa pagkakataon dito si Regil Animo, pero wala pa rin. Pero muntik nang makuha nitong kanyang kapatid na si Dan Adino yung bola, pero wala. Nasa mga taga Pilar ngayon ang possession. Milagrosa, binigay kay Rito sa ila. Merong foul. Okay, that's a third foul. And again, ito pa partner, si Lieutenant Carranza, BRP. Also, Filipino Flujo personnel. PO3 Giancarlo Binaobra of Philippine Coast. Again, nasa Iloilo City. Hello po sa inyong lahat. Barreda now. Nasa kay Adino. Kicks it out to Montecalvo, who hits a 3-point bomb. Tabuso. Borbe. At away from the ball, merong gitgitan at tatawagan dito ng foul. Itong si Aldrin Milagrosa. So the action continues here at 59:43, 5 minutes and 33 seconds. Barreda, ang set ng play para sa Magallanes. Binigay kay Montecalvo. Montecalvo scores once again. Ayan, medyo napako dito sa 59 itong mga taga-Pilar partner. 45-59 ang score dito. So 14-point lead po ang inahabol. Oh, muntik na maagaw yon ni Barreda kay Laiko. Borbe launches a bomb and hits it. Malayo yung tirang yon. 19 points partner itong si Lloyd Borbe sa ating game. So we have a candidate for a possible Kasurug best player of the game. Adino missing. Barreda will try. Wala. Rebound Adino. Adino getting some space and napakagandang pasahan yon for Magallanes. Montecalvo finishing with 2 using the glass. Yes, partner. So, talaga maganda pinapakita na itong mga taga Magallanes dito. Depensa kung depensa, sabi nila. Borbe! Let's it go. Wala. Aldrin Milagrosa gets fouled. At yon, counted yung kanyang tira. Medyo nakatakas doon si Aldrin Milagrosa partner. Hindi na box out ng mga taga Magallanes. So this will be a free throw for Aldrin Milagrosa and one play. Huli na yung box out nila eh. But again, kung makikita mo naman sa kabila, talagang binax out dito ni Montecalvo. Ito si Pitrito, partner. Oo, grabe. Masarap box outin daw dahil masyadong malaki. Milagrosa missing his free throw shot or bonus shot. Montecalvo for the rebound. Meron sanang second chance opportunity doon si Borbe for Pilar pero hindi niya naipasok.
Grabe talaga. Di mo matawaran, partner, itong sipag nitong Adino Brothers, partner. Grabe. Grabe. Talagang once na may tumira, they crashes the board. Yung talagang hoping for a possible rebound. Ganon sila eh. Lopez. Binigay kay Barreda. Barreda finds Adino. Adino fakes. Pasa sa kanyang kapatid. Wala. Off the glass. At nagkabuhol-buhol doon ang mga naka-green at naka-puti. Adino and Carrascal. Oh no, it's Laiko. Tinawagan doon si Rigel Adino ng foul. Laiko to Borbe. Borbe against Lopez. Binigay ko corner sa corner kay Rito. And now, nasa kay Aldrin Milagrosa ang bola. Tumira from long range. And that's a nice shot for Aldrin Milagrosa. So far, ito yung pinaka-highest scoring para kay Aldrin Milagrosa. At yun, nagkakalambingan. Itong dalawang to. At talagang ganon. And there you go, nagkabuhol-buhol ang dalawa. At napangiti na lang doon si Adino. So sisilipin natin yan kung ano mga nangyari doon para mabigyan ng tamang hatol ng ating mga officials. Nandyan ang ating pinaka-head ngayon si Sir Jojo Belen. Oo. 2 minutes and 59 na sana to, partner. So that's away from the ball, ano? Boxing out. Oo. Trying to get the rebound. Trying to get the rebound. Nagkabuhol sila at yun. And pagtayo, may bump itong si Aldrin Milagrosa dito kay Rigel Adino. Na hindi nagustuhan ito ni Rigel Adino, syempre. And alam natin kung gaano ka-physical ito maglaro din si Milagrosa. Oo. Yan, kung makita mo, kung physicality lang naman, hindi uurong yung Adino Brothers, partner. Oo. So, ayan. Sige, nihintay po natin ang magiging hatol ng ating mga officials. Nakikita na natin si Referee Bonanong getting to ayan, binibigyan na ng information ng ating mga table officials. Oo, kung ano talaga nangyari at ano tayo itatawag, partner, dito. Oo. And unti na rin nabawasan yung ating mga spectators here sa loob ng Pilar Gymnasium because alam nila na medyo mahirapan dito yung Magallanes. At, yes, partner. Talagang it's a game for Pilar. But still, buhay pa po ang mga taga Magallanes dito. Katunayan, nagkaroon ng konting commotion. Kaya yan, nasa stranded yung laro natin because of the commotion between Rigel Adino and itong si Aldrin Milagrosa, who's actually scoring well dito sa Pilar. Sa tingin ko, ito yung ako hindi ko magkakamali, ito yung pinaka-high scoring ball game niya. Magmula nung mag-umpisa yung ating Sorsogon leg. Yes, mayroon siya dito 8 points, partner. Oo, tama. So, ayun na nga, natigil ang ating laro because of that lambingan nito ni Adino, Rigel Adino at ni Aldrin Milagrosa dito sa ating laro. But again, partner, sabi ko nga, this is the last game for Magallanes, no? So, this is a good experience for them na talagang ma-experience. And marami tayong mga nakikita teams naman sa ating leg na may mga ganyan na medyo all locals lang yun nilalaro and talagang nakikita nila kung paano itong AKB Cup, partner. Meron silang experience and with that experience, so, yan.
So, tingnan natin kung ang daming technicals na narinig ako, partner. Dami nga eh. So, look at this. Ayan, yan yung slow mo natin. So, may hawak sa ulo. Actually, may hug sa ulo. Double foul. So, balik sa Magallanes. So, there's a technical foul on Adino and Milagrosa and another technical on Michael Aquino, partner, and entering the court. So, yun ang itinawag ng ating mga technical committee doon. Okay, back to the ball game. Adino has it. To another Adino. To Montecalvo. And he was... The ball went out of bounds, but still, it's Magallanes. Possession. Lopez. Nasungkitan ng bola sa likod nitong si Laiko. Yes, partner, but 18-point lead pa rin ito, partner, for Team Pilar. 2 minutes and 48 seconds. Barreda hitting another 3 from the corner. That's a long 2, partner, long on 2. RB Barreda. Nakaapak sa linya. Borbe, inugulo ni Lopez. Laiko, binigay kay Gardel. Balik kay Laiko now. Barreda, defending him. And tumulong na rin si Montecalvo. Pero nasa mga taga-Pilar pa rin ang bola. Borbe fires and misses. Barreda binigay sa kanyang kakampi at napunta kay Lopez ang bola sa baseline. Wala pa rin. Now, nakabalik sa kanyang kamay ang bola. Will challenge Rito. Sayang yung ilusot ni RB Barreda. Gandang pihit, partner. Oo. But sorry, miss on that layup. So ayan, pumasok na tayo sa ating Twilight Zone. 150 at 66-50 ang score natin. 16 ang lamang ng mga taga-Pilar na nakakateritoryo. Borbe elevates for that mid-range shot. Hindi pumasok. So ito, 1 minute and 33 seconds na lang ang natitira. 16 point pa din ang inahabol nitong mga taga-Magallanes dito, partner. Tama. Barreda to Lopez. Lopez to Adino. Adino fakes. Rito. Hook shot. Wala. Montecalvo. And I think Montecalvo will fish a foul there. So tinawagan ng foul itong si Fajardo. Unang tira ni Montecalvo, pasok. At ibabayan sa 15 puntos ang Kalamangan with 1 minute and 9 seconds. Pasok pa rin yung pangalawang tira ni Montecalvo. Make that 14 points ang lead nitong mga taga-Pilar, partner. So ito, 1 minute pa. Borbe to Rito. Rito, balik kay Borbe. Sa kanyang spin, tumama yung katawan nitong si Lopez. Kaya tinawagan ng blocking foul. But penalty na dito itong mga taga-Magallanes. That's the first personal on Lopez. Again, Borbe, partner. Talagang continuous yung kanyang scoring dito sa ating laro. Is the highest pointer, I guess. So 20 points na yan, partner. Oo. Make that 21. So under a minute to go, 53.6. Magallanes parang feeling nila nag-uumpisa pa lang itong laro. Ganon katindi ang intensity na kanilang pinaramdam dito sa atin. Kahit alam natin na wala na silang pag-asa na makapasok pa sa semis. At wala silang naipapanalo
dito sa ating liga, pero talagang they're playing with all of their heart. All of their hearts. But I think hindi sapat yan para malagpasan nila itong koponan ng Pilar. At ayun, umabot pa yung 2 puntos na yun ni Barreda. Yes, partner, and I think hindi na dito titira itong mga taga-Pilar, partner. Oo. So, this is it. Congratulations to Team Pilar. At the buzzer, ang score natin 68-54. So ayun mga kasunok, nasubaybayan nyo magmula pa kanina kung ano mga nangyari. At ito ang result natin ng ating second and final game for our day 16. Ang laban ng home team na Pilar kontra sa mga taga Magallanes na uuwi na wala pa ring panalo dito sa Ako Bicol Cup. Pero I think kahit ganyan ang sitwasyon, they're still going to go home with their heads up dahil sa talagang ipinakita, ibinuhos nila ang lahat para kahit papano ay lumaban sila, makalaban sila ng maayos at yung ine-expect ng mga spectators, lalo na yung mga supporters nila from Magallanes, alam nila na kung gaano nagpursige itong kanilang team para masubukan na malagpasan itong mga taga-Pilar. Yes, partner, natin nga mga highlights natin. At kanina po, sa labanang Donsol at Sorsogon City, nanalo po ang Sorsogon City sa score na 80-89, partner. At dito naman, wagi itong mga taga-Pilar dito sa ating second game. And again, allow me, partner, to greet yung mga nanonood dyan sa Camarines Sur, lalo na dyan sa Iriga City. Also, shout out to Coach Archie Agnas of Baaw Basketball Community na Baaw Team. Hello sa inyo dyan. Si Coach Moloy Lorenzana also, hello. Nabatiin ko din ang aking basketball club, the Back to Basic Basketball Club. Of course, yung mga coaches doon, Coach Antonio Fortado of Coach Labinya ng Team Bato, Coach Il Villarreal, and also Coach Jonax Cabaltera, Coach Iggy Palacio, and Coach Roland Palacio, and of course Evos Corporation basketball team sa NYBL. Good luck on your game on Saturday, under 17. That's the first game against Nabua Matsarap. Batiin ko din ang kanilang mga kalaban na Nabua Matsarap, headed by Jeff Pianza. Hello, Boss Jeff. Hello sa inyo, and also sa Evos Corp. Hello, Boss Ash Rabano and Charlotte Rabano. And also nagpapa-shoutout din itong ating gwapong dancer at fit lover. Fit lover, grabe no? May inililista, no? Kuya Mark Balansin at si Queenie Lita. Oy. Si Agum daan niya. Si Agum. Hello daw kay Ate Queenie Lita. Ayan, hello po. Hali kay Mark, Kuya Mark Balansin. Miss ka daw niya. Miss ka na daw niya. So sana daw, wala na daw siyang pang kape. So ayun, hello po sa inyong lahat, and sa lahat po na nanonood ng Ako Bicol Cup, especially sa Sorsogon. Of course, hi daw sa ating mga courtside reporter na si Maybel, parang hindi umaharap sa camera, nagpa-shoutout pa. Maybel, si Regine at si Danica. Ayan yung mga kasama natin sa courtside, and of course Miss Barbie Floriano. Barbie pala. And of course, yung mga people behind the camera, yung ating IMBC tech team sa pangunguna ni Direk Christian Calleja. Nandiyan din si Polo Dronio and si Mr. Adili, si Nico. Hello sa inyo dyan sa likod. Ano? And kape ka naman dyan, Nico. Iba pang mga hardworking men and women natin dito sa IMBC na nag-cover nitong Ako Bicol Cup. Okay, and well, ito po si Kapa Morgan and kasama si Coach Paul Sepe, and I think we have to wrap things up na. In a short while ay makakasama na natin ang ating courtside reporter
with our Kasurog Best Player of the Ball Game. Bukas, nasa Gubat po tayo. So abangan nyo uli kami dyan sa Gubat for our Day 17 ng inyong Ako Bicol Cup Sorsogon. Thank you so much, Kapa Morgan and Coach Paul. Right beside me is our Kasurog player of the game. Walang iba kundi si Lloyd Borbed, wearing jersey number 22, who scored 21 points, 12 rebound, 3 steals, and 2 blocks. Congratulations sa'yo, Lloyd. After that tight ball game with Team Magallanes, tuluyan na nga kayong nakalamang at nanalo pa nga. As the Kasurog player, ano sa tingin mo yung naging great contribution mo sa inyong team? Ginawa ko lang yung sinabi ni Coach na mag-all out kami Gabos para sa susunod namin laban para sa Battle of 2. Second pa lang. Ayan, so ngayon grab your chance to greet and thank all of your supporters. Thank you sa Mayor kang Pilar, si Mayor kay Mayor, kay Vice Mayor, supporter ng Pilar, tapos sa family ko sa Bariw, sa Pigkale, sa Buong Albay, salamat sa inyo. Ayan, thank you so much, Lloyd, and congratulations once again and to your team. And here concludes our games for tonight, mga Kasurog. In behalf of our Commissioner, Sir Lloyd Rivera, IMBC Head, Ms. Russell Oreta, and Sir Romar Edosma, Technical Director Christian Calleja, I would like to thank you, our Kasurogs, for continuously supporting Ako Bicol Cup. The resume of our elimination round will be at the municipality of Gubat, so stay tuned for that. Once again, I am Barbie Floriano, your courtside correspondent, and good night, mga Kasurog.